So ngayon naman po, mag-flex na ako ng mga channel na nag-feature sa akin sa mga vlogs or content nila. So ipapakita ko po dito yung mga konting video clips nila about me. Just to show appreciation po. At sana i-subscribe nyo din po yung mga channel nila. And thank you po sa mga YouTubers na nag-feature sa akin. Na-appreciate po talaga namin yun. Small YouTubers man or hindi. And God bless you po sa inyong lahat. So please watch this! Nagkaroon tayo ng isang reaction video tungkol sa isang napaka-cute na bata. Ito ay si Tincha. Isang batang nakita ko sa YouTube na napakaganda talaga ng mga birada niya sa kanya, mga Bisaya na mga hugot, at tinitira niya yung mga vlogger na sikat. Pero yung mga tira niya talagang napakaganda, nakakatawa. So magkakaroon tayo ng reaction sa kanyang video. Masaya ako at proud. Si Japper Sniper, Bisaya din yan. Si Tinchan, Bisaya din yan, no? Si Nitz. Si Sir Rafi Tulfo, tinulungan siya. Pinalago niya yung kanyang YouTube channel. 60 yung subscriber niya nung time na yon, binigyan siya ng 40 something na subscriber. Blessed talaga yung bata. 7 years old, guys. Ang bilis niya magsalita. But although Bisaya naman yung like me, I'm Bisaya yung pananalita niya. But ang galing niya magsalita, ang galing niya mag-pick up. Kikilalanin muna natin yung batang YouTuber na medyo sikat na sa panahon ngayon. Kung inyong napapanood na siya yung batang vlogger na ang galing magsalita, napakadaldal. Maaaliw ka talaga kung iyong papanoorin siya. Actually, bukod sa nakikita ko na sa YouTube, nirecommend din siya ng aming common friend na taga-Canada. Shoutout nga pala kay Madam Alma Sol Felix. Ang pangalan ng YouTube channel ni Nitz ay Tinchan Channel. Yung Tin, yun yung pangalan ng kanyang nanay, si Christine. Kaibigan na rin natin yan. Shoutout sa'yo, Tin. Shout out, Mitch! Mitch! Day! Ano man gagwapa, Day? Kadihin ka, Day! Papa ko, Day? Mitch! Love you, Mitch! Panoorin natin guys yung sikat na vlogger na si Nitz Fajardo ng Cebu City. Itong bata na to guys, napaka-smart, humble, saka napakatalino. Kaya subscribe natin yung YouTube channel niya guys, Tinchan. Today's video, i-share ko lang sa inyo na shout out ako ni Tinchan! Regarding po sa na-share ni Idol Japper Sniper sa kanyang community. Ang cute mo, grabe ang lupit. Tinchan Channel, ang sabi niya, shout out Japper Sniper Store. Ay doon, usa ganito yung angay dihatong sa mga papa nga wa na suporta. Joke lang. Serious na kayo ta diring dapita. Ayaw na lang di ay idol. Basing tungod ra ani nga vlog na ay mag-uul. Manggawas na sad niya ang mga keyboard warrior. Galing magsalita malinaw, klaro, saka sikat sa YouTube din. Naka-collab niya na si Mr. Tulfo. Sinashoutout niya yung mga sikat. Sila Boy Tapang, si Japper. Ito, gagawa na naman ako ng reaction video tungkol din sa batang babae na napanood ko sa Facebook na nag-viral. Nag-shoutout siya sa IBS-CBN! Si Nitz. Si Nitz, isang Bisaya, no? Ay, nako, ang cute-cute ng batang ito. Pakita natin kung magkano ba ang estimated income na kinikita ni Tinchan sa YouTube. So guys, for today's video, alamin natin yung estimated income ni Tinchan. Estimate natin yung kanilang sahod sa kanilang YouTube channel, kung magkano nga ba yung kinikita nila sa kanilang YouTube channel. So, without further ado, alamin natin yung sahod ng Tinchan sa kanilang YouTube channel. So thank you po sa inyong lahat. Sobrang natutuwa po kami at na-appreciate po namin yung mga videos na ginagawa niyo sa akin. So until next vlog mga May, God bless you and I thank you!